Salamat. Salamat. O doon. Oh, hello. Punta kami ng tatay kita. Grotto. Punta kami ng grotto. Oo. Ang tawag nito? Ano kami? Yung sakripisyo. Sakripisyo Oo. kami. Sakripisyo. Baklay may gigag, Pasay, Tag, Bulacan. Caloocan. Pala. Ay, sir, ito na po dito. Tinapay po. Libre po yan. Tinapay, tubig, free only.
Eh, ma'am, bili ako kanina. At nagbibigyan sa mga kapwa natin Station na ito ang inyong pamahalaan na bumabati ng isang mapayapa at makapuluhang paggulitan ng Semana Santa 2020. Mga ipinagbabawal sa loob ng Archdiocese of North God Shrine. Babae pa dito! Gaya ng babasagin pabango. Sigarilyo. O anumang may bukod ng Duterte weapon. Anak ko anumang inulit na kanalasin o ang pagpasok sa establishmento ng lasing. Vape, sigarilyo at lighter. Matutulis na bagay gaya ng ballpen, lapis, tinidor, kutsara, kutsilyo at barbecue stick. Baril o anumang may inulit na deadly weapon. Anak ko Sa'yo yung benta na yun.